Okay, sound check tayo ngayon mga boss sa ating D2000C. So yan yung mga load natin mga boss. Itong dalawa sa buffer. Yan, so naka 2 ohms yan mga boss. Siniris ko na lang para maging 4 ohms kasi 4 ohms yung load ng ating D2000. So yan mga boss yung connection natin ha. Tapos ito mid high left and right. So naka-parallel yung mga tweeter dyan. Testing. Matay pa.